National Health Education Week. So initially, collaboration po ito with Department of Health and Human Services during the third week of October. So National Health Education Week ay focus po sa pag-increase ng national awareness sa mga major public health issues and promoting a better understanding sa role ng health education. So health education is also about equality and equal access to health services. So people often forget that health ay nag-stretch beyond just preventing illnesses. Next ay ang Food Safety Awareness Week, October 25 to 31. Pursuant to Presidential Proclamation number 160, ang last week of October ay sinaselebrate as Food Safety Awareness Month. So itong celebration na to seeks to create public awareness at para ma-educate ang mga tao sa tamang preparations ng food, sa food safety, at yung mga tamang mga dapat na pagkain na kainin po natin. So, this is in order to reduce eradicated food poisoning and other foodborne illnesses na nakukuha sa mga pagkain na contaminated na. So, this observance is led by the Department of Health in collaboration with other government agencies. Next is the World Sight Day on October 13. So, World Sight Day is on Thursday and we are focusing the world's attention on the importance of taking care of our eyes. So, love your eyes, kumonsulta sa ating primary care provider para sa karagdagang impormasyon. So, sa buong mundo, at least 1 billion people have near or distance vision impairment that could be prevented or has yet to be addressed. So vision impairment affects people of all ages, with the majority being over the age of 50. Next po ay ang ating WFMH Global Campaign World Mental Health Day on October 10, 2022. So, kaakibat po dito sa ating World Mental Health Day, magkakaroon po tayo ng campaign on October 11 that will be conducted by the CHD para po i-celebrate natin ang importance of taking care of our mental health, as well as para na rin pasalamatan natin ang mga testimonials, pasalamatan natin ang lahat na nag-contribute sa pag-improve ng mental health sa ating mga kababayan. And of course, whilst the pandemic, dapat makontinue pa natin ito. Mas lalo nating makontinue ang pag-promote ng ating mental health. Next ay ang Global Hand Washing Day, October 15. It is all about promoting the importance of hand washing with soap. So it aims to act as a reminder about hand washing and how it can help us avoid getting sick and spreading germs. Next ay ang World Psoriasis Day, which is on October 29. So it is an annual day specially dedicated to people with psoriasis or psoriatic arthritis. So ito ay na-conceive by patients, for patients, at ito ay isang worldwide event that is held to give an international voice to 125 million people with psoriasis. So kasama po ang International Federation of Psoriasis Association at ang kanilang member associations. So ang ating last but not least na October health event ay ang National Hospice and Palliative Care Awareness Month with the theme Leave No One Behind, Equity in Access to Palliative Care. So with the world's aging population, coupled with the rising incidence of communicable and non-communicable diseases, ito po ay nag-result sa isang annual rise in demand for end-of-life and palliative care services. So kaya po ang DOH ay nag-issue ng administrative order para masupport po itong ating celebration on the National Policy on Palliative and Hospice Care in the Philippines para ma-integrate ang palliative care sa ating health system. So this needs to be aligned sa principles ng UHC, of course, and of course, lahat po ng people, irrespective of income,
disease type or age, ay dapat po magkaroon ng access sa palliative care. So yan lamang po ang ating health events for the month of October. Para naman sa ating iba pang balita. Yes, para naman sa ating iba pang balita, syempre hindi natin makakalimutan ang ating COVID-19 updates ngayong araw. So ito pong ating mga ire-report na COVID-19 updates ay reported po from September 25 to October 1. So from September 25 to October 1 po, meron tayong nai-record na 211 new cases dito sa Bicol region at 40 po dyan ay mula sa probinsya ng Albay. Sa 40 na new cases ng Albay, 14 ay mula sa Legazpi City, 10 mula sa Daraga, 5 mula sa Tabaco City, tig-2 naman ang Kamalig, Malilipot at Pulangi, at tig-1 ang Bakakay, Ginobatan, Ligao City, Piudoran at Tiwi. Para naman sa probinsya ng Camarines Norte, meron tayong nai-record na 14 new cases from September 25 to October 1. 7 dito ay mula sa Daet, 3 mula sa Paracale, 2 mula sa Labo, at tig-1 ang Basud at Mercedes. Sa Camarines Sur naman, from September 25 to October 1, meron po tayong nai-record na 103 new COVID-19 cases. At 44 nga po dito ay mula sa Naga City, 8 mula sa Cabusao, 7 mula sa Pili, 6 mula sa Iriga City, 4 mula sa Nabwa, tig-3 naman ang Bato, Canacman at Lagonoy, tig-2 ang Balatan, Bombon, Buhi, Bula, Gainza, Libmanan, Milaor at Minalabak. At tig-1 naman ang Calabanga, Caramoan, Garchitorena, Goa, Magaraw, Pamplona, San Fernando, Tigaon at Tinambak. Sa probinsya naman ng Catanduanes, from September 25 to October 1 din ay meron din tayong nai-record na 14 new COVID-19 cases at 7 dito ay mula sa Virac, 4 ay mula sa Caramoran at 3 mula sa San Andres. Para naman sa Masbate, meron po tayong nai-record na 8 new COVID-19 cases from September 25 to October 1. 4 dito ay mula sa Claveria, tig-1 naman ang mga munisipyo ng Aroroy, Baleno, Katayngan at San Pascual. Para naman po sa probinsya ng Sorsogon, meron po tayong naitalang 32 new COVID-19 cases from September 25 to October 1 at 16 dito ay mula sa Sorsogon City, 5 mula sa Bulan, tig-2 ang Irosin at Uban, at tig-1 ang Bulusan, Kasiguran, Castilla, Cubat, Magallanes, Matnog at Santa Magdalena. Pumunta naman tayo sa ating mga recoveries. So from September 25 to October 1 rin ay meron tayong naitalang 106 new recoveries. 3 po dito ay mula sa Camarines Sur, 24 ay mula sa Catanduanes, 6 mula sa Masbate, 21 mula sa Sorsogon at 52 mula sa Naga City. So overall po ang ating naitalang recoveries na since nag-start po ang pandemic ay 59,374 recoveries na po. So pumunta tayo sa ating mga naitalang deaths dahil sa COVID-19. So from September 25 to October 1, meron po tayong naitalang 2 reported deaths dito sa Bicol region at tig-1 po ang probinsya ng Catanduanes at Sorsogon. So ang ating total deaths na po na naitala since March 2020 ay 2,640. So hindi naman po kung ating napapansin, kumukonti na po ang ating COVID-19 cases at malaking bahagi po dito ay dahil sa ating pagbabakuna laban sa COVID-19. So as of October 1 po, 91.92% na ng ating target population ay nabakunahan na laban sa COVID-19. Para naman sa ating mga senior citizens po ay 68.43% pa lamang po ng mga seniors ang nababakunahan. Kaya kung kayo po ay may kakilalang senior citizens or may kapamilya na lolo at lola, inaanyayahan po namin na magpabakuna na po sila para rin naman po sa kanilang protection.
Para naman po sa fully vaccinated individuals dito sa Bicol region, nasa 3,590,385 na tao na po dito sa Bicol region ang fully vaccinated. So, wag po tayong maging kampante dito. Para sa mga kababayan natin na hindi pa fully vaccinated, tumungo na po sa ating mga vaccination sites para makuha ang ating kumpletong proteksyon laban sa COVID-19. Para naman sa mga mayroong booster doses, nasa 588,636 pa lamang po ang may booster doses. So, inuulit po namin na ang mahalaga po ang ating mga booster doses para po ma-recharge ang ating proteksyon laban sa COVID-19. So, ayan siguro ang ating updates on COVID-19 and COVID-19 vaccination. Pumunta na tayo ngayon sa ating pagchichikahan ngayong umaga. So, Denise, sino nga ba yung iyong nakausap tungkol sa ating pagchichikahan ngayong umaga? So, para sa ating chikahan ngayon, makakasama po natin si Engineer Leia Angela Romero from DOH Bicol CHD para pag-usapan po ang about sa environmental health. Alagaan ang kapaligiran para healthy ang pamilya. Siguruhing malinis ang inuming tubig at observe proper hand washing para makaiwas sa mga sakit tulad ng cholera, typhoid at iba pa. Show love for Mother Earth at huwag kalimutang mag-reduce, reuse, recycle. Ihanda ang emergency go bag sakaling may kalamidad. Follow us on Facebook for more information. Be clean, live sustainably para sa healthy Pilipinas. Sa alala mula sa Department of Health. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. Follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa iyo. Talo ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Walang dapat ikabahala. Andito ang mga bakuna para siguraduhin todo ang proteksyon ng ating pamilya. Bakuna ang pinakamainam na panlaban sa mga vaccine-preventable diseases. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Para sa karagdagan impormasyon, pumunta na sa pinakamalapit na health center o i-follow na kami sa Facebook. Let's get vaccinated for a healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster, Pinas Lakas! Ako si Agnes Villami Cipriano, 67 years old. Ang bakunang natanggap ko na is yung dati 1 and 2 and then booster, 2 boosters, 1 and 2 din. Bilang senior citizen, dahil ako nagduwa-duwa na magpa-booster kasi inagihan ko ang paano ang kamati ang kalintura. Di related siguro ito dahil ko man ngani. Although dahil ako nagpa-PCR pero parang related man ito kaya sobrang takot ko, kinumplituhan ko ang vaccination ko, booster 1 and 2. Yung pinaka-last kong booster, duman ako nakamati nin makulugon sa kuyang left arm. Then, nagtaranglay ang lawas ko pati likod ko. Ang ginipo ko, nag-inom lang ako ng sarong paracetamol, so tinatao ba ganinda. Then, pagmata akong pagkaaga, okay na ako. After 3 days din namatian ko, so kulog kang bakuna. Ito lang ang pinakamakulog kong naranasan. Bilang senior citizen, kaipuwanta na talaga ang protection. Kasi dahil maluya naman ang satuyang mga immune system, kaipuhan maprotektaran kita lalo sa COVID na naglalakop niyan. Ang advice ko sa mga senior citizens na dahil pa nakabakuna, so 1 and 2 and then sa booster, dapat makumpituhan ninda
makaapat lang, at least talaga makaapat ng ineksyon. Kasi dahil na ako natatakot, dahil na ang mga senior citizen natatakot makisalamuha, tapos syempre, iniisip may protektado na maulakitan kay ining COVID-19. Sa booster, Pinas, lakas! Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster, Pinas lakas! Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster, Pinas lakas! Kasi tumasabi, Rimin Villame, ang edad ko, 94. Nagpa-ineksyon na mula ko sa itong booster, pandua ng booster. Tae po ako, nagdudua-dua, gusto ko, marahay man ako, pandipinsya sa mga kahilangan. Kanin, ang isip ko, dahil ako, hindi man ako madutan kan mga hilang na yan. Wala naman akong naramdaman ka ito. Kaya ang mga senior citizen na kapwa ko, dapat magpabakuna naman kamo tangani likayan ang COVID-19. Sa booster, Pinas lakas! Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster, Pinas lakas! Magandang araw sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Welcome sa ating Media Dialogue ngayong September 27, 2022. Para sa ating Media Dialogue for today, ang topic natin ay Environmental Health Month. At makakasama nga po natin today si Engineer Leia Angela Romero Castillo, ang Engineer 3, ang Environmental Health Program Coordinator ng DOH Bicol CHD. Welcome po, Engineer Leia. Hello ma'am, good afternoon po. Isang makakalikasang araw po sa ating lahat. Sa lahat po ng nakikinig sa ating media dialogue for this afternoon patungkol sa Environmental Health Celebration, magandang hapon po. Ayan, so tayo po ay live sa Cisco WebEx meetings at pati na rin sa ating DOH Bicol CHD Facebook page and YouTube channel. So Engineer Leia, you may begin na po with your discussion on environmental health. Yes po ma'am, thank you. So ngayong buwan po ng Setyembre, ating binibigyang pansin po ang ating environmental health. Muli ako po si Engineer Leia at ating alamin kung ano ang environmental health at kung paano nakakaapekto ang ating kapaligiran sa ating kalusugan at kung ano ang pwede nating gawin. So allow me to share my presentation po. So this is just a short presentation and discussion on environmental health para mas ma-appreciate at hopefully maparating natin ng maayos sa ating mga sumusubaybay sa programang ito kung ano ang environmental health. So ayan, so every September 26 po ating ipinagdiriwang po ang World Environmental Health Day. So ang tema po natin ngayong taon, 2022, protektahan ang ating kapaligiran dahil ang kalikasan ay kaakibat ng kalusugan. So through the pursuant to the Presidential Proclamation number 595 declaring September 26 of every year as World Environmental Health Day in the Philippines. So ating ipinagdiriwang nga po ang World Environmental Health Day through the Proclamation number 595. So marahil nagtatanong po kayo kung ano ang environmental health, bakit ito mahalaga, at bakit ipinagdiriwang natin ang World Environmental Health Day. So by definition po, ang environmental health ay isang sanga ng public health po na kung saan pinag-aaralan natin, inaalam natin ang interaksyon o yung relasyon ng ating kapaligiran sa ating kalusugan.
So tayo po mga tao na-expose po tayo sa iba't ibang uri ng mga risk factors na present po sa ating kapaligiran o sa ating environment. At itong mga risk factors po na ito ay mayroong kaakibat na epekto sa ating kalusugan. So maaaring ito ay present sa ating mga tahanan, mga office, mga workplaces po at maging sa ating mga community na kinabibilangan. So ano-ano ba yung mga environmental risk factors na present sa ating kapaligiran? So meron po tayong air pollution, including na po yung mga indoor pollution and outdoor pollution, inadequate water sanitation and hygiene, exposure po sa mga iba't ibang chemicals and biological agents, radiation, community noise, mga occupational risk, even yung mga agricultural practices such as yung paggamit po ng pesticide, yung mga built environments including yung mga construction ng bahay and mga roads, and even po yung climate change. So ano-ano nga po ba yung mga example ng environmental exposure na maaari nating ma-encounter at yung corresponding effect po nito sa ating kalusugan. So, dito po for example, yung outdoor air pollution, pwede po ito magdulot ng iba't ibang respiratory conditions, cardiovascular disease, and even lung cancer. And also we have consumption ng unsafe drinking water. Maaari po ito magdulot ng diarrheal illnesses. At meron din contaminated recreational water o paglangoy po sa maduming tubig. Maaari po ito magdulot ng diarrheal illnesses at pagkakaroon ng eye, ear, nose, and throat infections. Meron din po household crowding na napapanahon po ito lalong-lalo ng kasagsagan ng ating COVID-19 pandemic kung saan pinaiiwas tayo sa mga matataong lugar. Dahil po ito ay maaaring magdulot ng pag-transfer o pagkalat ng mga iba't ibang uri ng infectious diseases. For example na lamang po ang COVID-19. So including na din po dito yung mga lower respiratory infections po natin. And also kapag madumi po yung ating kapaligiran, may mga presence ng basura, mga stock ng mga maduduming tubig, maaari po itong pamugaran ng mga iba't ibang insekto or mga hayop na maaaring magdala ng iba't ibang uri ng sakit. So for example po yung mga mosquitoes po natin, maaaring magdala ito ng sakit ng malaria at dengue fever. And also for example ng mga vectors natin, yung mga sewer rats, napapanahon ito lalong-lalo na tag-ulan sa mga bahaing lugar. For example na lamang yung Metro Manila, maaari ito magdulot ng sakit na leptospirosis. So bakit nga ba mahalaga ang ating environment sa ating kalusugan? So number 1 po, we need safe, healthy, and supportive environment for good health. So kapag po ang ating kapaligiran na kinabibilangan, kinagagalawan natin ay malinis, tayo po ay ligtas sa mga iba't ibang uri ng karamdaman. Number 2, the environment in which we live is a major determinant of our health and well-being. So kapag po tayo ay nakatira sa lugar na malinis, tayo po ay malayo sa anumang uri ng sakit. And also, we depend on the environment for energy and the materials needed to sustain life. For example, yung clean air, yung safe drinking water, nutritious food, safe places to live, lahat po yan nakadepende sa ating environment. So ano-ano nga ba yung ginagawa ni DOH regarding sa environmental health? So sa DOH po meron po tayong tinatawag na environmental health program. So ito pong programang ito ni DOH ay concerned sa pagpe-prevent po ng iba't ibang uri ng sakit through pagpo-provide po ng intervention sa ating environment and by changing people's behavior po para mabawasan or ma-prevent po yung iba't ibang mga biological and non-biological agents po natin na nagkukos po ng mga iba't ibang uri ng sakit at injury. So yung program components po ng environmental health is drinking water supply, sanitation, zero open defecation program, food sanitation, and yung ating WASH or yung water sanitation and hygiene.
So paano ba natin mapiprevent yung mga iba't ibang uri ng risk factor sa ating environment na nagpo-form ng links for disease transmission? So meron po tayong tinatawag na environmental sanitation. So ito po yung pagpiprevent o pagkukontrol o pagpoprovide po ng intervention natin sa ating environment by eliminating o pagkukontrol yung mga environmental factors natin. So ano ba yung pwede natin gawin para maiwasan yung disease transmission dahil sa dulot ng mga environmental factors na ito. So meron po tayo provision ng safe water supply, provision of sanitation facilities, and the practice of proper solid waste management. So under Environmental Health and Sanitation Services po, at the LGU level po, ito po yung kanilang minomonitor at in-implement at ginagawa ng iba't ibang programa at activities para mas ma-improve pa yung quality and coverage with regards to their environmental and health sanitation services. So yung programa pong ito ay nako-focus po sa iba't ibang indicators. Nahati po ito sa tatlo, yung access to safe water, access to sanitation services, and yung issuance po natin ng ating mga sanitary permits, specifically sa mga food establishment and industrial establishment with regards to their compliance to the Sanitation Code of the Philippines o yung ating PD 856. So may mga ginagawa din po tayong technical assistance in the form of capacity building sa ating mga partners and stakeholders regarding sa environmental health programs. For example, yung pag-provide po ng updates and mga orientation po on the PD 856 Sanitation Code of the Philippines and yung healthcare waste management natin and other related policies on environmental health. And also, ito po yung ating wino-workout ngayon natin sa ating region, yung implementation po ng water safety plan to all drinking water service providers. This is pursuant to the DOH Administrative Order number 2014-0027 o yung National Policy on Water Safety Plan for all drinking water service providers, wherein nire-require po natin sila na magkaroon ng water safety plan. So yung water safety plan po is just mainly a plan na gagawin nila para ma-ensure yung quality, yung kalidad ng tubig na kanilang sinusupply sa mga consumers. Na dapat bago makarating pa yung tubig sa ating mga consumer stops, may ginagawa na silang intervention para maiwasan yung contamination ng ating tubig. So why do we celebrate World Environmental Health Day? So it seeks to raise public awareness on the relationship of health and the environment and to promote activities and programs which ensure accountability on health and environmental integrity. So sinaselebrate po natin ito para mag-raise ng awareness sa ating mga public with regards to the importance of having a clean and safe environment sa pagkakaroon ng healthy well-being, pagkakaroon ng mabuting kalusugan. Kapag malinis ang ating kapaligiran, ang ating kalusugan po ay napoprotect sa iba't ibang uri ng sakit. So ito yung pinaka-purpose ng ating celebration, ang maiparating sa ating public na importante na pangalagaan ang ating environment, ang ating kapaligiran para maprotektahan ang ating kalusugan. So may mga few reminders lang po ang DOH kung paano natin mapoprotektahan, kung ano yung pwede natin gawin on our part para maprotektahan ang ating kalikasan, ang ating kapaligiran, para maprotektahan natin ang ating kalusugan. So there are very simple steps na pwede natin gawin even at our homes, na pwede nating i-practice sa ating mga tahanan. So, ito na yung pagpapractice ng 3 R's po, yung reduce, reuse, recycle. So, reduce, bawasan ang mga produkto na nagdadagdag kalat upang makaiwas din sa pagkakasakit ng tao at kapaligiran. Reuse, gumamit ng mga sustainable na material na maaaring gamitin ng paulit-ulit at iwasan ang paggamit ng single-use plastics. And also, we have recycle, gawing bago at pakinabang ang mga lumang bagay na nawalan ng silbi. So, huwag magkalat para sa kapakanan ng lahat.
And also, we like to promote din po yung pag-end ng ating open defecation. So, kausapin ang inyong mga leader sa komunidad para sa tamang sanitasyon, para sa lahat sa kapwa-ligiran. So, ito yung isa sa mga programs na ating binibigyang pansin under the Environmental Health Program, yung Zero Open Defecation Program. So, bakit dapat zero open defecation? So, kasi po ang pagbabawas kung saan-saan kapag hindi gumagamit ng toilet facilities, maaari po ito magpataas ng mga waterborne diseases natin at magpadami ng mga langaw at insekto na nagdadala ng sakit. And also, kapag kung saan-saan tayo dumudumi, lalong-lalo na sa ating mga bodies of waters, sa mga ilog, sa mga surface waters, makokontaminate yung ating mga drinking water sources. So, kapag ito ay na-consume, maaring magkaroon tayo ng diarrhea, mag-cause ng malnutrition at stunting. And also kapag walang toilet facilities within the households, sa dilim pa magdudumi or sa malalayong lugar, nalalagay sa risk, nakukompromise po yung safety, lalong-lalo na ng ating mga kababaihan. So, pwedeng magkaroon ng kaso ng karahasan at harassment. And also, yun nga, kapag wala tayong toilet facilities, napapahamak ang mga aquatic animals at ecosystem dahil sa nagkakaroon ng water pollution. Nakukontaminate yung ating mga bodies of water. And also, dumadagdag ito sa air pollution. And also, gusto din natin i-promote ang pag-practice ng proper hand hygiene para makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit. So, maghugas ng kamay bago maghanda ng pagkain, bago kumain, at bago magpakain ng bata. And also, maghugas ng kamay, ugaliin ang laging paghuhugas ng kamay para iwas sa sakit mula sa kapaligiran pagkatapos bumahing, suminga, o umubo. Also, maghugas ng kamay pagkatapos hawakan ang mga hayop at kapag madumi ang iyong kamay, at maghugas ng kamay pagkatapos gumamit ng palikuran at bago at pagkatapos linisin si baby. And maghugas ng kamay kapag galing sa labas o sa biyahe. So lahat lang yan, very simple steps, very simple practices na pwedeng kayang-kaya nating gawin at our homes, at our household levels. Maaaring sa ating sarili magsimula ito para makaiwas tayo sa iba't ibang uri ng sakit dulot ng mga pagkakaroon ng exposure natin sa iba't ibang environmental risk factors. So ayan, every September 26, that was yesterday, we celebrated the World Environmental Health Day with the theme protektahan ang ating kapaligiran dahil ang kalikasan ay kaakibat ng kalusugan. So hopefully, sana naliwanagan tayo kung bakit mahalaga ang pagkakaroon ng maayos na environment, malinis na environment sa pagkakaroon ng good health. So sana on our part, we can do the simple things dahil ito ay malayo ang mararating. Malaki ang epekto nito with regards to to the protection of our health. So that ends my short presentation regarding World Environmental Health Day. So back to you, Ma'am Maita. Ayan, so thank you very much po, Engineer Leia, for that very informative discussion on environmental health. So, ngayon po, tamang-tama, Environmental Health Month ngayong September, ay mas focus din po tayo sa pangangalaga, hindi lang ng ating environment, kundi ng ating kalusugan. So, meron po tayo, Engineer, na nakalap na mga questions regarding sa environmental health mula sa ating discussion ngayon, about sa ating discussion ngayon. So, ang first po na question natin is, how can we maintain environmental health?
So we can maintain po the good condition of our environment by practicing yung 3 Rs, yung reduce, reuse, recycle, yung proper solid waste management natin sa bahay, yung waste segregation, yung paghihiwalay ng nabubulok sa di nabubulok, use of environmental friendly products, so iwasan natin yung mga single-use plastics, and also implementation of good sanitation practices such as yung paggamit ng CR, mga toilet facilities, and also practice of proper hand hygiene. So all of this contributes po to maintain a good environmental condition and eventually will lead to the protection of our health and well-being as well. Thank you po, Engineer. So, for our next question, what are the environmental problems sa ating region as of now na still prevalent po sa atin or kailangan na mabigyan natin ng attention? So, number one po, yung, although may mga ordinances naman ang ini-issue ang ating mga LGUs, yung number one na prevalent pa rin sa ating region siguro yung improper solid waste management practices. So, may mga households pa din kasi and even individuals who don't care that much or siguro is not knowledgeable on how to dispose their solid waste properly. So, although our LGUs are doing their part to implement proper solid waste management on their area of jurisdiction, such as yung mga issuances ng mga ordinances, pero may mga tao lang kasi talaga na matigas ang ulo, kumbaga. So, malaking tulong po sana ang cooperation ng bawat isa sa atin para panatilihing malinis ang ating environment. So, second then, the practice of open defecation. So, sad to say, there are still areas dito sa ating region who don't have yet toilet facilities. So, and there are still households who can't appreciate yet the importance of having a toilet facility. So this kind of practice or not having a proper sanitation facility may cause pollution ng ating mga water bodies that may lead to water contamination and may cause yung spread ng waterborne illnesses. So ito yung gusto natin maiwasan on part of public health is magkaroon ng outbreak. So we are encouraging everyone to cooperate and to support public health programs ng ating government para makaiwas tayo sa iba't ibang uri ng sakit dulot ng pagkakaroon ng maduming environment. Yes po. So, engineers, kaya speaking nga po ng proper waste management, meron po bang mga reports sa atin, sa DOH Bicol CHD regarding improper waste disposal na galing po sa mga health facilities? So yung recent na nangyari is yung sa province of Catanduanes wherein yung isang diagnostic center na nag-impact ng kanilang medical waste sa tabing dagat. So this is clearly a big example of improper waste management and disposal, and it was critical kasi yung type of waste that they generate is actually considered as infectious waste. So this type of waste is not just dangerous to the environment but to the health of the public as well. So may mga separate investigations naman na ginawa ang municipal government and the DENR through the Environment Management Bureau para ma-address yung issue na iyon. So on our part naman sa DOH, through our Regulation and Licensing Enforcement Division, they were able to issue an order sa ating provincial counterpart doon through the PDO to conduct an investigation as well regarding the issue. So at the provincial level naman, through the health office, technical conference was held between the LGU and the EMB, and nakapag-issue naman ng sanitary order ang municipal health office doon para makorek din yung defects nila, such as yung illegal dumping nga ng hazardous or infectious waste and yung absence ng mga on-site storage nila for magsaserve dapat as temporary waste storage ng kanilang mga basura. And also humarap sa malaking charges yung diagnostic center na iyon dahil malinaw na paglabag ito sa Republic Act 6969 o yung Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of 1990 and yung ating Republic Act 9275 o yung Clean Water Act of 2004. So yun yung pinaka-recent. And also challenges din, isang malaking challenge din sa ating mga health facilities yung
yung absence pa ng DNR accredited service provider for the transport, storage, and disposal ng mga hazardous waste natin. So right now, sa Bicol region, meron na tayong isa na nagkikater ng ganitong type of waste, they are DNR accredited service provider para mag-dispose, mag-dispose ng hazardous waste. So yun yung challenges na kinakaharap ng ating mga health facilities regarding waste disposal din po. Ayan, so thank you, engineer, for that knowledge. So I think it is true to all na marami talagang challenges, of course, especially nitong sa environmental health. But through proper coordination, ay mas nabibigyan natin to ng mga corrective actions. So that's Yes good. po. So, yes. So for the next question po, what is the proper waste disposal of infectious waste naman po sa mga households? So at the household level, kasi meron tayong mga face mask, and also yung siguro yung may mga pasyente sa bahay kung saan like for example yung nag-insulin, so yung waste na generate nun is an example of infectious waste. So yung pinakamagandang practice nito at the household level is yung proper waste segregation ng kanilang mga basura. So wag na nilang ihalo ito sa ating mga domestic waste, wag na nilang ihalo ito sa mga na generate nilang non-hazardous waste. So dapat may separate container bin tayo para sa ating mga infectious waste. For example, yung ating mga face mask. And sana dapat i-disinfect muna nila ito bago itapon sa basurahan. Like, pwede na yung use of alcohol, sprayan nila ng alcohol bago nila itapon sa basurahan. Or yung tubig with sodium hypochlorite, pwede nilang ibaba doon bago nila itapon sa kanilang to collection ng municipal waste collector. Kasi at household level naman hindi naman sila makakapag-hire ng mga DNR accredited service provider kasi may minimum kilo of waste na kailangan ma-meet. So at the household level pwede naman na 'yon, proper waste segregation and yung waste treatment bago nila i-dispose yung kanilang mga basura. Yun na nga, such as use of alcohol or yung tubig with sodium hypochlorite or yung disinfectant para na-disinfect na yung infectious waste nila prior to disposal and collection ng municipal waste collector. Ayan, so gaya po ng sabi ni Engineer Leia, dapat ay pati ang ating public ay mag-take ng responsibility sa kanilang sariling mga waste or trash. So, next naman po, na-mention niyo na po ito, Engineer, sa inyong discussion earlier on. Pero sa tingin po natin, what are the activities or yung mga activities na talagang impactful, naka-impact po sa ating environmental health na kailangan nating mas tutukan. So, sa nabanggit niyo po, Engineer, yung sa zero open defecation and yung iba pa po, ano po yung pinaka-impactful na kailangan talagang tutukan? I think importante Hello po, Engineer. Engineer Leia, are you still with us? Okay, so we are currently experiencing technical difficulties, so let's wait po for Engineer Leia to come back. Nagiging sanhi ng mga problema sa physical and mental health at problemang pinansyal. Pwede rin itong humantong sa kamatayan. Pero
Paano maaaring iwasan ang mga problemang ito sa tamang paghahanda? Para laging ligtas, tandaan ang mga tips na to. Gawing ligtas ang ating mga kalsada. I-report sa tamang otoridad kung may mga sagabal o sira sa daan. Mag-ingat sa pagmamaneho. Para sa mga nagmomotorsiklo at nagbibisikleta, huwag kalimutan ang pagsusuot ng helmet tuwing babiyahe. Huwag magmaneho kung ikaw ay walang lisensya, inaantok o nasa impluwensya ng alak o droga. Mag-report ng kaso ng pananakit o pang-aabuso sa kinauukulan. Pumunta o tumawag sa Women and Children Protection Unit sa mga ospital ng DOH o sa PNP kung kailangan. Gumawa tayo ng ligtas na kapaligiran para sa lahat. Always do no harm. Put safety first for a healthy Pilipinas. So, yung experience ko po ng COVID, very, nakaka-anxious siya, and at the same time, akala ko mamamatay na. Kasi sa lahat ng COVID symptoms, parang checklist ako doon, except sa diarrhea and sore throat. Every hour, nag-check ako ng oxygen ko. Kasi napaparanoid ako na baka bumaba pa yung oxygen level ko, kasi nga, nahihirapan ako huminga. And then, yun din yung time na midterms. That time din po, thesis namin. So, I still remember how I was trying to do my thesis na nahihirapan akong huminga and ang taas ng lagnat ko para lang makatype ako ng mga IRL. Yung moment na yun, I was frustrated. There's this one time na may classmate kami na tinatawag siya ng prof. And then pag tinatawag siya ng prof, every time na lagi siyang tinatawag ng prof, lagi siyang nag-choppy. Sa part ng student na hindi naman niya kasalanan na unstable yung internet niya. And sa prof din naman na gusto niya kasi na maramdaman yung student na willing to learn sa class niya. So, yung productivity ko na-apektuhan din po talaga dahil sa online class, dahil sa COVID-19. And yun po, minsan may mga times na online class tapos distracted ka, ang daming mga yung attention span ko sobrang iksi lang. Minsan nakakatulog pa ako habang nag-online class. As a student, malaki yung binago. Nung may schedule na ako, yun, I'm grateful ako na may schedule na ako sa vaccine kasi somehow I feel protected sa COVID-19. Pagdating ko sa Antipolo dyan, nasiksikan na siya. And then, after Antipolo is mag-LRT naman ako to FEU. And then, doon po sa LRT, medyo maraming ng taong sumasakay. And then, minsan talagang hindi na nasusunod yung social distancing na ini-implement nila. Kaya, yun po, good thing na I'm vaccinated kasi nababawasan po yung risk. Okay, so I think Engineer Leah is back again with us. So, hello po ulit, Engineer. Hello, ma'am. Ayan, Engineer. So, I think we left off po dun sa ating question, dun po sa what you think na mga activity or isang activity or program na nakakapag-impact po the most. I think impactful yung mga advocacy activities natin such as like this po wherein we are able to educate yung ating community with regards to the importance po ng program, yung environmental health program. Kasi po malaking tulong po yung people's behavior po with regards to the implementation of this program. So kahit po gaano kadaming guidelines ang i-provide natin ni DOH and ni DENR and yung effort po ni LGU para ma-implement po yung mga programs na ito, kapag hindi po cooperative yung community, yung mga tao at hindi sila
educated with regards to the importance ng program, nababaliwala po ito. Kagaya na lamang po yung mga simple practices po na pinrovide natin para ma-promote at maprotektahan po yung ating environment, is ang makakagawa talaga po nun is the community, yung tao mismo. Kaya I think yung very impactful yung mga advocacy activities, advocacy campaigns, mga information education campaigns such as like this po, para ma-educate natin yung mga tao with regards to the program po. Thank you very much po, Engineer. So for our last question, what is considered an eco-friendly establishment? Are there environmental health rules and regulations needed by an establishment? So meron pong mga kinukumplay yung ating mga environment, yung ating mga establishments with regard sa compliance nila sa ating environment. Nandiyan na yung PD 856 or yung Sanitation Code of the Philippines. And there are simple ways naman po para makapag-comply yung isang establishment, yung isang household, yung isang community para ma-considered sila as eco-friendly environment or eco-friendly establishment. So yung pinaka-basic na nga po na everyone could practice on their own, even at the household level po, yung proper waste segregation, the practice of 3 Rs, yung reduce, reuse, recycle, yung proper use of sanitation facilities, and yung practice ng proper hand hygiene. So, these are very simple steps na pwede natin gawin at kayang-kaya natin gawin para gawing environmental and health-friendly yung ating kinakagalawang lugar. So, yun po, ma'am. Yan. So, thank you very much po once again, Engineer Leia Angela Romero Castillo, ang Engineer 3 at Environmental Health Program Coordinator of DOH Bicol CHD. So, thank you very much, Engineer, sa pagsagot po ng ating Q&A. So, Engineer, last na lang po for your take-home message. Brief take-home message na lang po. So, yun nga po, inuulit ko po na yung cooperation po ng bawat isa sa atin ay mahalaga para mapanatiling ligtas ang ating environment, mapanatiling malinis ang ating environment. Dahil ang malinis po na environment, ang malinis na kapaligiran po ay kaakibat po ng pagkakaroon ng mabuting kalusugan. So, sana matuto tayong alagaan ang ating kalikasan, ang ating kapaligiran, panatilihin nating malinis para makaiwas po tayo sa iba't ibang uri ng sakit. So, yun lamang, ma'am. Ayan, so talagang nalaman natin na ang healthy environment equals healthy person po talaga. So, kailangan ay magtulong-tulong tayo para gawing healthy ang ating environment. Hindi lang para sa ating kalikasan, kundi para sa ating mga sariling pangkalusugan. So, once again, thank you very much, Engineer Leia. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ng screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ng iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo.
Lusog Isip App para sa Healthy Pilipinas. At ayan nga po ang ating naging chikahan tungkol sa environmental health. So pahabol yan sa ating naging health event last September na Environmental Health Month. So ngayon naman pumunta tayo sa ating susunod na segment at makakasama pa rin natin si Denise ng DOH Bicol CHD para sa ating Healthy Habit Challenge for today. So Denise, ano ang ating Healthy Habit Challenge ngayong araw? Ayan, so ang Healthy Habit Challenge ngayong araw ay meron tayong 3 tips para sa ating Healthy Habit Challenge. So especially na nasa gitna pa rin tayo ng COVID-19 pandemic, ay dapat mas bigyan pansin ang ating mental health. So number 1, start decluttering your desktop or mobile phones at mag-delete ng apps na hindi na natin kailangan. So ito po kasi ay makakapagtulong para ma-free ang ating mind sa mga unnecessary distractions. Number 2, do it. So, ito na yung time out natin para makapag-relax away from stress na dulot ng ating work or stress na dulot ng ating study. So, after a long day, let's find an outlet, kahit ano pa yan, para makapag-distress. Ayan. So, number 3, last but not the least, is try it. So, if tayo ay feeling anxious pa rin or hindi nag-work yung number 2, let's try a 3-1-6 breathing exercise. Meaning, let's inhale for 3 seconds and then slowly exhale po tayo for 6 seconds. So, mas makakapag-help ito para makapag-effectively reduce ng stress na dulot ng ating environment. So, just repeat this until tayo po ay we feel calmer. So, ayan po ang ating Healthy Habit Challenge. And of course, wag po nating kalimutan na tayo po sa DOH Bicol CHD ay handang makinig sa inyo. So, sa ating Kumusta Ka? Tara usap tayo, handang makinig hotline. So, sa Smart, 0919-583-4322. Para naman sa Globe, 0927-844-1677. At sa dito, 0991-730-6292. And if hindi pa kayo nakakapag-download ng ating Lusog Isip app, ito po ay isang application para makamonitor ng ating daily activities and of course ang ating mental health throughout our daily activities. So, available po ito sa lahat ng Play Store. So, yun lamang po. And maraming salamat po sa ating engineer Leia para sa pag-discuss ng about sa ating environmental health. And of course, this has been Denise. And this has been Max. So maraming salamat sa mga tumutok sa ating programa ngayong umaga. Sana marami kayong natutunan tungkol sa environmental health at syempre sa ating Healthy Habit Challenge ngayong umaga. So pinapaalalahan na natin ang lahat na nasa gitna pa rin po tayo ng pandemya. Kaya po tandaan po natin na mahalaga pa rin ang pagsunod sa ating minimum public health standards. At syempre wag na po tayo magdadalawang isip na magpabakuna at magpa-booster para sa dagdag proteksyon laban sa COVID-19. So this has been Maxine at maraming salamat po. Magkita-kita tayo sa ating susunod na chikahan. Magandang tanghali po sa lahat. Abangan ang susunod na chikahang pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang